Ayan na ni Franciar. Taray, nakitaray. Oh, delikado ato yan. Madumabot ospital ato yan. Kisti sabanan, nalpas tumulat isarsaring singa kundi pwede bumangon dita. Sikati kaya sakitan. Kisti saban di ka pa bumangon dita. Oh no! Nani? Hala, pati ka bumangon dita? Apain? Turbo ka. Tulungan nak saan? Kalkalpas pa lang naman, trabaho man eh. Di pa na palpalpaan. Oh, kaya Sam, kada maramig mo. Ilad ka lang nga ilad. Nani? Kisti sabam, lakayang kan, di pa mo kayas. Baliktad mo tabunong mo. Purong tumula salsweet, tararamidam. Nga ti baliktad Andres, ati kawayan no ati buneng. Huh? Parehas nga baliktad. Baliktadon ka dito lay. Yung mula na itulong mo, sak mo lang amin nagarami daw. Si kalang arti tultulungan eh. Nani? Kisti sabam, ablatang kansan. Takil lakit kinamot talag natin nga tao. Pinirdim lang ta kay kayasan. Kisti Bak! ba? Dres! Ni Franz! Apay ni Fran? Ang pahinan ano ni Franciar? Natayan? Sayang mo dilahin nga pangkabalyaw. Nani? Kisti sa bayaw. Ni Franz, ba't di makangoy? Itam, sakto yung bagak. Natayan. Marigata na gano'n niya. Sakto diar. Agita tayo abangam kay, daman pakipalanita mo na. Tikas na kayo. Kumpare ka ajay. Apay nan ano yan ni Fran? Nabuta di balita. Kamkamata na yangis na. Kana, nakamata ng garab. Tikitaan, baka matuluyan na ajay. Tayo na Andres. Kasaan mo tayo ramidon ta? Unaun nyo pa yata kamatay taon. Tikitaan. Sige raw, down. Teo. Nalpas ki. Natalabaybay na adik. Nani? Ayan na ni Franciar. Taray, nakitaray. Oh, delikado ato yan. Madumabot ospital ato yan. Pulso man no, dapay. Mawit tayo hospital ato eh. 50-50 pa lang. Nakorda rami din Teo. Kumudya ka mo ah. Iba ka ti tamagaw. Sunat expert ti kasta. Yeah, boy. Ay, nalakalangatan Andres. Kaya mga alati pulang kabayo. Tay bak, ano may pulang kabayaw? Ipainom ko kanya. Basta, ang kagad yung mga alan, sakbahalan. Nice. Oh, ang ka ng mga lan. Paybak, ano mo di pulang kabayo? Basta, sakti bahala Andres. Makita mo to ka Jaramidik. Ato yung adjar na bak. Basta madumabot kang pusantaw. Pulang kabayaw. Oh, no, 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 no. Nice. Nani? Mabali jarati rupa na. Bak, gumaraw si ka. Siya mamay. Dahil bakit? Nani? Grace, blinkan. Oh my.
Yeah, boy. Ano, effective ba yan? Bumbak, pinaglengkan. Kapag nakasusurong di kasta. Dapat may sangam mo. Nung madipay na ka rin nato, sapli-saplit ko, diro pa nato. No, no, no. Ang pahay, gusto mo ti pamayam dito bak? Buyahin nyo. Tamo yung to ti araramay din nyo. Yeah, boy. Ti bagbagada nga sapri ti red doors. Naramid ang baak. Basahin. Kurang ti angot ti sangir nato. Kurang lati na inom nato dirabi. Nani? Galas gayam ng kuwatan. Man-anuan ti ara. Madin sabot walang talab baak. Lalo mo madin makaangasin na eh. Aging lalaing kanto mo, di mo lagay mamaw. Kakitigalak lon diya sa bala. Ang pahay, ang ano may clone rice. Ay na, basta sa bala ang gagalaan. Bak, yan ang ulan na. Nani? Sa bala, pagkakurahin to jaklaw. Sulit aji gastusin natin ang dress mo magpabrisato. Rice, naklaw. Ha? Bak, kung nga po nga nalang tapangana, isagad mo. Tangkin mo eh. Sige, pilitin niyo. Tang. Kaya nang matay yun, nung mabiyag. Bak, effective. Nani? Ay, nakaungarkan. Salamat sa walang kabayo. Kisti sa bayo, nagluko kayon, mapanjitag-tagit kon. Ito na namin ni JR, di ka kanong makaangay. Wow, kung nanapay ko, matay ka kanon. Nani? Tamo ko nung kagbubuksot kan. Agbugbugshot nga, agtagtagit na ba lang. Bukis sa bam JR, tila lablabi din nga may. Ang tabak, laitan. Alpasta ko madyaramidon tan, at ito mo ni isturbo. Baraw, kaya ito lang iligtas ni kumparik mo. Kahit mo gaya mga iligtas ni kumparim kaya tapos si kami tinasigam, lalo matuluyan na. Kanto mo kami, makapadanag ka. Basol ko ba'y tata? Si kayo napantoy nga ng istorbo, turog kaw. Nice. Ang tabak, makapaapal mga ito, ininuman na. Hoy, mintan. Tuloy ta dyan aramidin ta. Makapatil mo mit adin inumin na. Siguro. Ta kayo. Kisti sa bampari, tintulay padpadamog mo kanyadang. Salamat ti pulang kabayo Imas. Kaya isa ka na baray. Tamo gamin ka, mati ka tatayo. Kaya nang garaw. Amo mga alap-ngalap pa ka. Nya, naimas ti pulang kabayo paray, kasing imas ka. So pa baray. Hey, tapulang kabayaw. Ngutang ko lang ata, bayadam to jayaw, hindi daan. Manakaw. Kisti sa banan. Maturo ka lang, nagkautang akpay tuloy. Nga, paborito ka toy.